Alas 7:30 ng umaga, Pebrero 23, ikinagulat ang mga residente na natagpuan ang wala ng buhay ng bangkay ng isang lalaki na nakahandusay sa daan sa barangay Pagasan, Enrique, Iloilo. Ayon sa pulisya, nakasampa pa sa motorsiklo ang biktima at nakitaan ang dalawang sugat sa tiyan at isa naman sa likod ng pagkasaksak. Lumabas sa investigasyon, inilagay lang ang biktima at hindi pinatay sa lugar dahil walang nakitang anumang bakas ng dugo. Walang nakakilala sa biktima sa lugar. At mga ka-K5, Pebrero 23 naman ng hapon nung nakilala ang biktima ng kanyang mismong misis. Ayon sa asawa, nagpaalam ang kanyang mister noong Pebrero 22 para magfiesta sa isang barangay sa bayan ng Kalinog. Ngunit ito'y nagtaka kung bakit hindi na ito nakauwi pa sa kanilang bahay. Base pa sa investigasyon ng pulis, may kasong pagnanakaw ang biktima noong 2022 sa bayan din ng Kalinog. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng pulis at pagtutukoy kung sino ang responsable sa krimen. Para sa Network News mula dito sa Lalawigan ng Iloilo, ako naman si K5, Aaron De Pollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino, K5 News at Man. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.